Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Celenajas. Once again, it's me. So, in this video, hindi po ako mag-makeup or mag-product review. Ang gagawin ko po ngayon is mag-DIY po ako. Okay, so, ito po yung gagawin ko. Yan. Ang gagawin ko po sa video ko pong ito is mag-DIY po ako kung paano gawin, magdi-DIY po ako ng grass skirt na to. Ito, grass skirt DIY. So, sa hindi pa po nakaalam kung ano po yung grass skirt, yung grass skirt po ay yung costume na sinasayaw na pearly shell, tiny bubbles. Pareho lang ba yun? Basta yun na yun. Yun po ang sinusuot ng mga sumasayaw ng tiny bubbles. Anyway, let's back. So, actually, nakapagsimula na po ako kanina. Kasi, parang dihado ako nung nag-start. Kasi, actually, I don't have any idea. Nag-research lang ako kung paano siya gawin. Tapos, naisipan ko rin siyang i-vlog. So, without any further ado, anyway, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, click nyo naman yung subscribe button para friends na po tayo. Okay? So, without any further ado, let's start. So, ang first na kakailanganin natin is kailangan po natin ng gunting. So and then, ang main materials natin ay ang straw. Ito, ang straw. I already cut it already. Tama ba yan? I already cut this straw. So, ito na. Nasa tamang sukat na po siya. Ito po ang gagawin natin. I-fold natin yung straw. Ang ginagawa ko kasi dalawa sila sa isang ano. Ito. I-fold po natin siya. At ilalagay po natin. Dalawang straw na lang. At nakakatulog na.
niya, di ba? So, yan po ang gagawin ko. So, anyway, yun lang po. Dyan lang po magtatapos ang video ko. Kasi baka bukas ko pa ito matapos. So, ito na po yung DIY grass skirt ko. Wow, ang galing ng hair ko. It's kind of kulot. Okay. So, thank you for watching, guys. And I hope you like my video. Then, mag-comment po kayo kung nagustuhan niyo yung video ko for today's video. So please like, comment, and please don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Give them prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.